Hello guys! Na-miss ko kayong lahat. Sa mga nag-request sa videong ito ng mga master teachers, sorry talaga kasi si taking teacher ang daming pinagkaabalhan. So ngayon naman po ipapakita ko sa videong ito kung ano ang pinagbago ng IPCRF ng ating mga master teachers 1 to 4. Pero mga kaguro, hindi po ako master teacher ha, kaya ang lahat po ng sasabihin ko dito ay galing sa aking personal na pananaliksik. Meron din akong inihandang cover pages para sa ating mga master teachers na pwede nyong i-download mamaya kung mapanood nyo ang video ito. Pero bago yan, yung mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe na po kayo sa channel ko at pindutin ang bell button para ma-notify kayo sa mga susunod na videos na gagawin ko. Pasensya na po ganito po yung boses ko kasi sobrang pagod po talaga ako sa pagpre-prepare para po sa presentation ng aking Pasensya na po ganito po yung boses ko kasi sobrang pagod po talaga ako sa pagpre-prepare para po sa presentation ng aking action research. So sana po kayo rin i-work out nyo na po yung mga researches ninyo kasi napakaganda pong mag-research. Pero dapat i-align po natin sa problema natin ngayon sa ating bansa na pandemyang COVID-19 para naman po lalo tayong makatulong sa ating mga mag-aaral na abutin po sila sa anumang paraan kahit ganito po na wala pa pong face-to-face learning scenario. Naku, nagtsikahan naman na po tayo. So bago po mawala tayo sa tamang landas, balikan na po natin ang topic. So ang una kong gagawin ay bubuksan ko ang ating IPCRF na prescribed sa atin ng Department of Education. Siguro ito na yung pinakamagandang setup ng ating IPCRF mula nung na-permanent ako kasi talagang automated na po siya at well-guided tayo kung paano natin gawin ito from parts 1 to 4. Pero nga dahil po sa lockdown siguro kaya hindi tayo nagkaroon ng medyo maayos-ayos na orientation tungkol sa paggamit sa IPCRF natin. So I hope makatulong po ako sa inyo. At ngayon binubuksan ko na po ang IPCRF natin. Tandaan po natin mga master teachers na hindi po natin kailangan ng ibang file para sa ating IPCRF. Kung ano po yung file na ginagamit naming teachers 1 to 3, ganun din po sa inyo. Pero meron pong sikreto para mapunta kayo sa inyong mismong template. Mapunta kayo sa inyong mismong template. At katulad nga ng ginagawa naming mga teachers 1 to 3, kailangan din po ninyong enable the content para magamit ninyo ang template na to. So kung hindi nyo pa po alam ang shortcut key para ma-open po ninyo yung macros, meron po akong ituturong secret sa inyo. Meron po akong ituturong secret sa inyo. Ito po yung Alt-LAS. So, ito po kasi open na po yung macro ko kaya hindi ko na po kailangan pindutin yon. Pero, kung nagkakaproblema po kayo sa macros, pwede nyo pong gamitin yung shortcut na yon. So, pindutin po ninyo ang Alt and then isa-isahin po ninyong pindutin ang LAS. At agad-agad po na ma-open na yung macros ng inyong Microsoft Excel. So, ngayon, nakikita po ninyo sa page na to na itong IPCRF na to ay para po sa teachers 1 to 3 o proficient teachers. So, ang kailangan po natin ay pang master teachers 1 to 4. So, yun po ay highly proficient teacher. So, paano po natin gagawin yan? Napakasimple po. Pumunta lang tayo dito sa position. Click natin yung drop down button at saka natin puntahan ang ating Napakasimple po. Pumunta lang tayo dito sa position. Click natin yung drop down button at saka natin puntahan ang ating
position kung tayo ba ay Master Teacher 1 o Master Teacher 2 or mas mataas pa. So, i-click po natin ito at mangyayari ang magic. So, ayan, nakita nyo po ba yung nangyari? So, yung green po kanina na background natin, napalitan na po siya ng parang blue-green. At ito nga po ang senyales na nandito na po tayo sa IPCRF ng ating highly proficient teacher. At syempre, sisimulan na po natin i-fill up ang form katulad po ng normal na pag-fill up ng kahit teacher 1 to 3 or pati master teachers. So, meron po tayong mga drop-down button na kailangan nating ipindutin at hindi po pwedeng sagutan ng teachers. So, meron po tayong mga drop-down button na kailangan nating ipindutin at hindi po pwedeng sagutan ng kung ano-ano lang. Kung meron naman po tayong drop-down button, halimbawa po itong age, kailangan piliin po natin sa bracket na to ang ating age at hindi po natin agad-agad na itatype dito dahil hindi po siya tatanggapin ng ating database. Pati po yung sex, pati yung level taught at iba pa. So alam ko po na alam nyo na ito, kaya naman pupuntahan po natin yung sinasabi ko sa inyo na bagong listahan din ng ating IPCRF portfolio for Master Teachers 1 to 4 o mga highly proficient teachers. So bago po ang ating IPCRF manual, kaya nagbago rin po ang listahan ng ating mga MOVs for what Master Teacher 1 to 4 tulad naming mga teachers 1 to 3. So manual, kaya nagbago rin po ang listahan ng ating mga MOVs for what Master Teacher 1 to 4 tulad naming mga teachers 1 to 3. So buksan po natin ang file na to. Bibigay ko rin po sa inyo yung form, yung copy nito pag po napanood nyo yung aking video. So binubuksan ko na po. So ito, in-scan ko po yung ating MOVs para hindi po kayo mahirapan. So ito po yung bagong list ng ating mga MOVs for Master Teacher. So maayos din pong nailista dito lahat ng mga kailangan ninyong ilagay na MOV sa inyong IPCRF katulad naming mga teachers 1 to 3. So kung mapapansin po natin, ibang-iba po yung mga MOVs ng ating Master Teachers sa Teacher 1 to 3. So kung mapapansin po natin, ibang-iba po yung mga MOVs ng ating Master Teachers sa Teacher 1 to 3. Talagang expected po na highly proficient talaga sila kasi talagang minomodel nila ang best teaching practices sa mga teachers na katulad ko na Teacher 1 pa lang o kaya naman Teacher 2 or Teacher 3. So, kompleto po dito ang inyong mga list of MOVs. So, ang pinaka napansin ko lang din sa ating MOVs, kailangan pala na kapag nagde-demo ang ating mga master teachers, ay meron silang proof of attendance of colleagues. So, ibig sabihin, pwede pala kaming mag-sit-in sa mga demonstration teaching. So, ibig sabihin, pwede pala kaming mag-sit-in sa mga demonstration teaching ng mga master teachers para naman lalo din kaming ma-encourage o kaya ma-motivate na mas galingan din namin ang aming performance dahil alam namin ang aming mga master teachers ginagawa nila yung best nila para may pakita sa amin ang pinaka-effective strategies in teaching. So, pwede kaming mag-benchmark sa kanilang mga o sa inyong mga classroom observation demonstrations kapag kami po ay naka-attend sa inyong mga demonstration. So, ang pinag-iba rin kapag master teachers, kailangan talaga ng maraming lock sessions with the teachers. So, yun po yung napansin ko na pwede ninyong i-annotate at pwede ninyong ilagay bilang MOVs kasi ang with the teachers. So, yun po yung napansin ko na pwede ninyong i-annotate at pwede ninyong ilagay bilang MOVs kasi
ang isa sa pinaka-role din po ng master teacher is to provide assistance sa ating mga teachers 1 to 3. So wala po akong masyadong masasabi dito dahil alam nyo na ako po ay teacher 1 pa lang, dating teacher 3. So may history yon, secret na lang po natin. So alam ko po na ang gagaling naman po ng ating mga master teachers. Siguradong kapag nakuha po nila yung file na to ay magagawa na po nila yung best nila para sa kanilang IPCRF portfolio. So I hope nakatulong po itong copy na to sa inyo kapag mare-receive nyo na po. So ipapakita ko naman po dito sa inyo yung ating portfolio cover pages na pag mare-receive nyo na po. So ipapakita ko naman po dito sa inyo yung ating portfolio cover pages na rinedy ko para sa inyo. So I hope magustuhan nyo yung design. So modern design din po ito. Tsaka minimalist po siya, hindi masyadong magastos sa ink. So ito po yung ating portfolio cover. So ganito po siya. Napakasimple lang po. Meron po akong nilagay ditong double click and insert letterhead here. So kailangan po nating pindutin ito ng 2 beses. Okay, at mapupunta po tayo sa text box na to at pwede nating palitan ng letterhead ng ating sariling school. So bibigyan ko po kayo ng halimbawa. So search ko po dito yung aming letterhead. Search ko po dito yung aming letterhead. So ito po yung aming letterhead sa school namin. So ang gagawin ko lang din dahil naka-header ito, wala po siya kasi sa main page. So yun po yung pinagkaiba ng header footer. Hindi nyo po siya basta-basta magagalaw kung hindi nyo po siya i-double click. So i-double click ko po itong part na to at mapupunta po ako sa aking header. So i-copy ko lang po yung area na to. At ilalagay ko sa main page ng portfolio cover. Alisin ko na po ito. At tsaka ko ipe-paste yung kinopya kong letterhead. Paste yung kinopya kong letterhead. So, meron na po akong letterhead dito. At papalitan po natin yung mga entry dito sa footer para po mailagay natin yung name of school, school ID at tsaka yung atin pong email sa ating school. So, tingnan po natin dito. So, kailangan ilagay po natin yung ating name, yung position, name of rater. Siguro ito po ay si Public Schools District Supervisor o kaya hindi ko sure kung si Superintendent ng pipirma sa inyong mga IPCRF. So, alam ko bahala na po kayo dito mga. Ipapakita ko naman po sa inyo ngayon yung ating mga cover pages para sa ating CRA 1 hanggang CRA 5. So, I hope magustuhan din ninyo. Okay, so ito po yung ating design sa CRA 1, Content and Pedagogy. So alam po natin, bago po yung mga objectives, iba po yung objectives ninyo kaysa sa amin. So nilagay ko na po dito. So ready na po to type your MOVs na lang ang gagawin. Pero kailangan po nating palitan yung name of school, your name and position dito sa part po na to. I-click lang po natin ng ganyan. At huwag po tayong pupunta dito kasi ibang area po ito. Nandito po siya sa gilid na part po. So dito naman naglagay ako ng type the kind of MOV here. So may design po kasi yung table kaya ganito po yung itsura. So kailangan i-delete po natin yung part na to sa cap here. So may design po kasi yung table kaya ganito po yung itsura. So kailangan i-delete po natin yung part na to saka po tayo magta-type kung ano po yung ating MOV. So, kung gusto niya naman po na bawasan yung MOV, kung kulang po, pwede nyo lang pong i-highlight po ito.
Idadrag po natin yung mouse at saka po natin pindutin ang backspace. At magpapakita po ito, i-click lang po natin ang OK. So mawawala po yung ating MOV4. So kung gusto nating ibalik, click lang po natin ang Control Z. So yan. So kompleto na po ang ating objectives for CRA1. Puntahan naman po natin yung ating CRA2. So ito naman po yung design ng ating CRA2. So katulad din po kanina para design ng ating CRA2. So katulad din po kanina para maging consistent po yung design, pare-parehas po yung kulay at yung mga font style na ginamit ko. So katulad din po ng tinuro ko, kailangan po nating ilagay yung ating mga title ng MOV sa mga portion po na to para mas mabilis pong makita ng ating mga rater kung ano po yung pre-represent nating MOV. Ito naman po yung ating CRA3. So ito po yung ating CRA3, Curriculum and Planning. So I hope nagustuhan po ninyo yung free icon na linagay ko. Simple lang po siya, parang sinasabi na si Master Teacher, i-assist po niya. Simple lang po siya, parang sinasabi na si Master Teacher, i-assist po niya ang ating mga teachers 1, 2, 3 para sa curriculum and planning. Dito naman po sa CRA4 ay ang assessment and planning. So ganyan po yung itsura. At ito po yung ating CRA5. Yan. I hope nagustuhan po ninyo yung prepare ko po sa inyo na template para sa Master Teachers 1 to 4. So sa mga nagtitiwala po sa akin na mga Master Teachers, kung gusto po ninyo na i-explain ko po ang laman ng ating MOV list, ay pwede nyo pong i-request sa akin para makapag-prepare po ako ng assistance ko po sa inyo. Naniniwala po ako na ang pag-share, prepare po ako ng assistance ko po sa inyo. Naniniwala po ako na ang pag-share ay isang biyaya, kaya kung papayagan po ninyo akong tulungan kayo, masaya po akong tutulong sa anumang paraan na kakayanin ko. So para makakuha po kayo ng kopya ng mga templates na yan at pati na po ang list ng MOV, kailangan lang pong i-like or i-follow po ninyo ang aking FB page na Taking Teacher. Pero kung na-follow na po ninyo, okay lang po. Pwede po kayong mag-send sa akin doon ng inyong mga request para i-send ko po sa inyo ang file. Pwede rin po sa comment box, pero I hope i-like po ninyo ang Taking Teacher para ma-notify din po kayo doon sa mga postings ko sa aking mga new videos. Maraming salamat sa pagtitiwala sa Taking Teacher. Paalam sa inyong lahat. Teacher, paalam sa inyong lahat.